Hello guys and welcome back again dito sa aking channel. So nagsusorting kami ngayon guys ng mga glowfish tetra. So ito yung 3 weeks old natin na glowfish tetra. Yan, puro lahat green. And ilang piraso to? 100 pieces pa. 100 pieces, pero tingnan nyo, parang hindi aabot. Ayan. Pero 100 pieces yan. Ayan, 100 pieces na green. So, meron pa dito. Ito pa. Ayan, hindi pa natapos to. Ayan, tatanggalin pa tong mga pula. Ayan, yung mga green. And ito pa guys. Ayan, mga pula at purple, mga yellow, hindi pa na tanggalan. So yan, tinitira pa. Ayan, mga green lahat. Ayan, dyan, sobrang dami pa. Ito, mga white. Ito na yung mga tawag dito, mga kal natin. So lumalabas to sa green at saka blue pag nagbe-breeding tayo. And ito pala guys, akala ko dati is nasa 300 plus lang or nasa 300 pieces lang yung breeding ko dati. Kung naalala nyo yung dito sa aquarium, tinanggal namin kanina siya. Yan. Tinanggal namin kanina dahil medyo malaki na sila, need na nila ng mas malaking space. So, meron na dito kaming nalagay na ilang piraso nalagay dito? So, 100 din. Kung naunang lagay dito. Ayan. 100 din, puro green. Ayan o. Oh. Yan. So, 100 din na puro green. Yan. So, yung lahat ng green is itatransfer yan dito guys. So yung mga pula is itatransfer dun sa likod. So 100 dito, 100 dun sa viewing tank. So 200 na, tapos ang dami pa dito sa planggaan na. So akala ko dati is 300 pieces lang or mahigit. So sobrang dami pa oh. So, siguro abot pa ng 500 or sobra pa. Ito na oh. Ayan. Healthy yung ating mga glowfish tetra na green. Guys, is ibubuhos lang natin dun sa ating aquarium dito. So, diretso buhos na to kasi yung tubig naman na ginamit is dito na galing sa aquarium. Ayan. Diretso na yan. So, wala nang acclimate. Ayan. So, hindi masyado lang makita. Ayan. Nasa 200 pieces na. So, siguro makaabot pa tayo ng 500. Okay, 120 pieces. So, meron na tayo doon linagay na 200 pieces. Plus 120 is 320 pieces yung ating green. Yan. So, panalo. Panalong-panalo. Yan. 320 pieces na kulay green. So mayroon tayo dong mga red pa. Yan. Oh, may mga white pa. Oh, yung mga white siguro nasa 50. Yan, mga purple at red. Marami-rami rin. Siguro mga 500, no? 500. Yun, ganun lang kasimple guys. Yung pag-aalaga sa tetra. Tapos itong white guys is lagay natin dun sa may parrot fish natin. Kasi singlaki lang naman sila, hindi naman sila yan kakainin ng ating parrot fish. Yan, so dito sila. Yan. So change mind tayo. Tayo dapat mga red yung ilalagay ko doon, pero oh, yung mga red at purple doon na lang sa aquarium para safety. Yun. So yung mga white lang nandoon kasi pang previs lang naman yun. So ito sila is babalik natin doon sa aquarium na malaki. Yun na ang red guys, ilalagay na. Pa. You know,
pulang pula. Lawa natin. Tapos guys, is magde-drain pa ako dito ng sa gitna. Tatanggalin natin yung mga danyos dyan. At saka ito. Kasi baka sunod na araw is gagamitin ito for breeding ng mga koi. So need ng space. So medyo busy tayo ngayong araw guys. And hataw na. Yun din ito kanina guys is tinanabaho ko na ito kanina, so tinanggal ko yung mga koi doon kasi bukas baka meron akong new arrival na mga breeders, so dyan muna sila magsistay habang kinokondisyon. Din ito is dito ilalagay yung mga fry ng mga mabreeding ng koi, kaya ito lilinisan ko pa mamaya, so busy busy tayo. Yun nga lang, inabot tayo ng parang uulan, so pahinga muna and to be continued na lang ito mamayang hapon. So ito yung mga Oscars. Yan, medyo malalaki na sila guys. Albino tsaka Tiger Oscars tsaka yung ating parrot fish. Yan. Yan, medyo visible na sila sa ating camera. Yun. At tsaka yung dap niya natin is andyan pa rin. Goods. So ito, green barb dito sa kabila. And yan yung mga mollies ko. Yan, for viewing lang na mollies. And dyan, yung ating ding parrot fish na mga fry pa nandito sa kabila. And then doon sa kabila, yun yung panda dinadrinan namin ng tubig. Yan. So, yun lang muna guys. And thanks for watching again. And don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. And see you guys on my next video.